Okay, so this topic is about the user interface of an Android application. So, before I start, do you have any clarification or questions about what should be done on the last activity? Yung nakalagay sa ating Google Classroom? Meron ba kayong clarification or meron kayong mga tanong sa mga hindi pa nakakapag-submit ng kanilang ah, gawa? So, meron pa akong hindi na-receive na 34 na submissions. So, meron ba kayong gustong itanong about this one, regarding this one? Kung ano yung dapat mangyari sa inyong application? Wala po ba? May gusto ko kayong i-clarify about that? Wala po? Saan? Yung aling Eclipse yung gamit mo? Nag-download ka ba or yung binigay ko sa Google Classroom? Okay. Ah, pwede mo bang i-share ngayon? Naka-open ba yung computer mo? Hindi. Sige. So, siguro after na lang ng class natin. So, i-ready mo bago tayo ngayon, i-check natin kung ano nangyari. Sige. Anyone, sino pang may gustong itanong? Okay. So, if you don't have any questions, pwede namang mamaya kayo magtanong ulit, after the session for today. Okay? So, this is our topic for today, the user interface. So, hindi ko na i-project yung PowerPoint presentation. So, when it comes to the user interface, so all user interface elements in an Android application are built using a view. So, lahat ng nakikita natin dyan sa ating activity kapag nakarun sa ating mobile device ay create using a view. And a view group objects. Ano yung view? What is a view? Sabi dito, a view is an object that draws something on the screen that the user can interact with. So, lahat ng makikita natin sa ating user interface o sa screen natin sa ating mobile application ay tinatawag na view. Na pwede nating pindutin, pwede tayong mag-input or kahit anong pang pwede nating gawin dun sa mga nandun sa ating activity. A view group is an object that holds other views or other view and view group objects in order to define the layout of the interface. So, kung naririnig nyo sa mga discussion natin last time, ang example ng view group ay we have the linear layout, table layout, relative layout, view group. Yun yung mga yun. Tapos yung mga views ay uh, pumapaloob dun sa mga view group na yun. Okay? Ang example naman ng mga view, we have, sabi natin dyan, something that we can interact with. So, yun ay, for example, we have button, text box, kasama pa dun yung combo box, radio button, spinner, at marami pang ibang klase ng view, na pwede nating ilagay sa ating user interface. So the user interface for each component of your application is defined using a hierarchy of view and view group objects, which is shown in figure 1. So ito yun.
So, ito po yung hierarchy ng view and view group pagdating sa lahat ng makikita natin sa ating user interface. Ano? So, dito, in our example, dito sa view group na to, ayan, for example, meron tayong ginamit na linear layout, di ba? So, kunyari, yung view group natin ay linear layout. No? Inside that linear layout, we can also implement another view group. Like, for example, pwede tayong maglagay ng table layout, ano? Inside that linear layout. And at the same time, dun sa loob ng linear layout na yon, we can also put or implement different views, such as, for example, may text box tayo dun, then meron tayong mga button at kung ano-ano pa. No? Then, under nung table layout na in-implement natin dito, somewhere here, syempre, meron dong table rows. Doon sa table rows, maaari tayong maglagay ng mga buttons, text box, text view, and edit text. Ano? Or text boxes. Yan. And other types of views. Ano? Na may encounter natin sila mamaya. Okay? Each view group is an invisible container that organizes child views, while the child views may be input controls or other widgets that draw some part of the UI. So, yun yung sinasabi ko. Si view group, siya yung nag-organize. Ano? Invisible siya, hindi siya nakikita dun sa ating screen. Siya lang yung nagko-contain dun sa lahat ng view or child views na ilalagay natin dun sa ating user interface. So, ito yun, yung hierarchy na sinasabi. So, as part of the view group, we have here the layouts. So, a layout defines the visual structure for a user interface, such as the UI for an activity or application widget. So, you can declare a layout in two ways. So, merong dalawang way kung paano tayo nagde-declare ng layout. Ano? So, una, we can declare UI elements in XML or instantiate layout elements at runtime. So, pag sinabi nating declare UI elements in XML, yung coding ay nangyayari sa XML files. Like dun sa layout natin na laging ini-edit. Ano? Dun sa mga activity underscore main.xml. Ano? Yung mga layout. Wait lang, di pa rin naka-open yung Eclipse natin para maipakita natin habang nag-discuss. Then, pagdating naman dun sa instantiation ng layout elements at runtime, ito naman ay nangyayari sa code. Ano? So, in code, using the Java programming language, nagko-code tayo nun ay dun sa mismong Java files ng ating application. Ano? So, doon pwede tayong mag-instantiate ng mga layout elements para magamit ng ating application. Ano? And in any way, yung mga layout elements na ini-instantiate during runtime or using code can be only viewed when the application is being run. Ano? Or kapag naka-run yung application. Kaya nga runtime. Ano? Kapag naka-execute or naka-run yung ating application. Okay. So, kung makikita ninyo dun sa ating mga codes ng ating layout. Halimbawa, meron tayo dito activity underscore main.xml. So, ito yung sample code nun. Ano? At nakikita nyo na din naman yan, di ba? Kasi minsan nagko-code tayo dun sa code mismo ng layout natin. Ano? So, yung sinasabi natin na view group dito, ito yun, si linear layout na view group. Ano? Then, nandito yung kanyang mga attributes. Ano? So, inside that linear layout, so nandito yung start tag ng linear layout at yung end tag niya, kino-contain niya yung kanyang mga child views. Ano? Ito yung mga views. So, we have the text view and the button. Ano? And these are the attributes and values of those attributes para sa text view. At ito naman yung para sa button.
So, ganito yung itsura na nakikita natin sa XML code ng isang layout. Okay, so yung mga attributes na sinasabi dito, ayun yung mga yan. Ito, oh. Example ng unang attribute natin dito para sa ating layout. We have here the layout width, no? And also we have the layout height. Then we have the orientation. So, ito mga yan ay attributes ng isang layout view group. Ano? Ganon din, ito, yan, yung mga yan. Android text. Ito, Android layout width, height, and Android text ay mga attributes ng specific views kung saan sila naka-declare. May na natin puntahan. Okay? So, some attributes are specific to a view object. Example, text view supports the text size attribute, but these attributes are also inherited by any view objects that may extend this class. So, pagdating sa, sige, mag-open tayo ng isang layout. For example, ito. Yan. So, we have here a linear layout at marami siyang attributes. No? Uh, Nakadepende on how that particular layout was used. Then we have here a text box, a text view. Ano? Meron tayong text view at meron siyang sariling mga attributes. Okay? So, yung ibang attributes ay specific lamang sa isang specific na view. Halimbawa, itong si text view, ano? Nakaka-support siya ng attribute na tinatawag na text size. Ano? Text size. So, halimbawa, maglalagay tayo dito ng panibagong attribute. So, ang ito-type natin is Android : text size. So, yan. So, pag tinype natin yung Android : nadidetect ni Eclipse yung current view na kung saan nagde-declare tayo uh, ng attribute. So, itong lahat ng isinasuggest na attributes, ayan yung mga different attributes na pwede nating gamitin kay text view. Ano? Pero yung iba dito, like for example, siguro yung ano tawag dito, text size, maaaring dito lang natin magamit yun sa text view. Pwede rin pala yung text size sa edit text. Ano? Pero pagdating naman sa text box or edit text, ang tawag nun dito, may text edit text ba ako dito? Wala pala akong edit text dito. Ano? Yung kung lalagay tayo ng edit text, like for example, dito sa baba, maglagay tayo ng edit text. So, edit text, ayan. Lagyan natin ng ID, Android : ID, at plus ID slash. So, for example, is edit or txt name, for example. Kasi ang edit text ay isang text box. Ano? Then, lagyan lang natin ng ng attribute. Ito, ating edit text. So, we have text size. Yeah. So, we have here text size. O kaya naman, we also have hint. Ano? So, hint is an attribute that can only be used sa mga edit text or text boxes. Ano? Let's try putting the hint sa isang button. Try natin kung gagana siya. Uh, pwede siyang ilagay, pero hindi magiging functional yung attribute na yun. Ano? Kasi yung hint sa isang edit text or text box ay katumbas ng isang placeholder. Ano? 'Di ba? Pag sa button, ano? Sa text box, 'di ba? Pag nagta-type tayo, minsan meron tayong mga text na nakikita na naka-display dun sa text box. Ano? Na kapag nag-type tayo, automatic silang nawawala. So, sa web, ang tawag doon placeholder. Dito naman, ang tawag doon ay hint. Ano?
So, kung maglalagay tayo ng hint sa button, ano mangyayari doon? So, like for example, saan ba yung button natin dito? Ayan. So, ito yung button na yon na ang naka-display ay show. So, we are trying to put an attribute hint in that particular view, which is the button. So, let's try using a hard-coded string. Like, for example, I click me, save. Ayan. So, hard-coded string po ito. Tapos may error pa dito. At ang sabi ay txt name. Tama naman yung gawa ko ah. Ay, mali pala ako dito. Plus pala dapat. At plus. Tapos, lagyan din natin ang hard-coded string yung edit text natin. We have enter your name. Lagyan lang muna natin ang height at width para makita natin yung ating edit text. Width, layout width. Ay layout width. For example, pwede natin ilagay ay 200 dp. Then, layout height. Gawin natin 200 dp. Save. Ayan. So, dito sa ating layout, makikita natin yung ating text, edit text. Bakit hindi natin makita na maayos yung edit text? Okay? Sige nga, mag-create na lang tayo ng bago kasi masyado marami kong laman. Ano? Let us create a new application para dito sa lesson natin. Ano? So, pwede natin ilagay. Next. Next. Let's try using a clip art. This one. So you can natin block. Okay. And next. Blank activity. Main activity. Okay, so we have created a new application at doon natin i-implement yung create natin yan. Those others. Okay. So, as I am saying, kailangan nating mag-code ng maglagay ng isang button. Ano? Yan. Or, ilagay muna natin yung edit text. Ano? Para hindi na natin i-type isa-isa kagaya nung ginagawa ko. So, yung ginagawa ko kanina ay hard-coded na nag-code mismo ng paglagay ng isang text box sa code. Ano? Pero pwede naman natin siyang i-drag mula sa palette. Ano? So, nandun yun sa text fields na tab at ito yun. Ano? So, for example, meron tayong person name at para sa person ang pangalan nun. Pero lagyan natin ng isang text view. Lalagay tayo ng isang medium text view dito. Wait lang, ulitin natin. Palitan muna natin ng layout ng view group. So, gumamit tayo ng linear layout. Vertical. Okay. Then, maglagay tayo ng medium text. Then, kailangan natin ng text box. At kailangan natin ng isang button. Ayan. So, yung hint na sinasabi ko ay para dito sa ating text box or edit text na madi-display dito na enter your name. Ano? Na automatic siya mawawala kapag nag-type tayo dun sa text box na yun. Ano? So, para maglagay ng hint, sa code natin ilagay. Ano? Sa code. So, ito yung text din natin. Ayan, yung kanyang mga attributes. And we have here the edit text. Yun yung text box. And we have here the button.
So, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng attribute na hint dito sa text box. So, we have hint, double click, tapos i-hardcode na lang muna natin, ano? Pero usually, dapat yung value ng Android hint attribute ay ginagamitan ng isang string resource. So, ibig sabihin, mag-create muna kayo ng string resource sa strings.xml sa katatawagin dito. Ano? Like for example, pag nakapag-create na kayo, ang lalagay ninyo at string, then for example, hello world, yung hello world kanina. Ano? So, pero hindi yan ang kailangan nating makita doon na sige, ibalik natin. Ayan. So, kung yan yung hint nito, ang makikita natin doon sa text box ay hello world. Ano? Yan yung hint. Ano? Na mawawala yung hello world na yan kapag nakaran yung application natin at nag-type tayo dun sa mismong text box. No? So, siya ay parang placeholder. So, pero hindi hello world lang i-display natin. Ang ilalagay dapat doon ay enter your name. No? So, ang sinasabi natin kanina, itong hint ay specific lamang para sa mga edit text. Ano? Pero paano kapag nilagay natin siya sa button? Ano mangyayari dun sa button? So, halimbawa, lalagyan natin ng hint yung button. At ang hint na ilalagay natin, this is a button. Yan. So, yung placeholder, ay yung hint na nilagay natin dito, hindi natin siya makikita. Kasi wala namang way na or wala namang functionality ang button na makakapag-input tayo sa kanya. Di ba? Kasi ang button is a view that can only be clicked. Isa siyang push button na pinipindot para maging active or ang interaction sa kanya ay pindutin ng user yung button na yun. Ano? Ayan. So, kaya sinasabi dito sa presentation, ano, meron lang mga specific na attributes para sa mga specific na views. Okay? Some are common to all view objects because they are inherited from the root view class, no? Like the ID attributes. So, ibig sabihin, lahat ng view, ano, ay hindi pwedeng mawala ng ID. Ano? Ibig sabihin, common yun sa lahat ng view. Okay? Kapag nawala ng ID yung inyong view or yung mga nakalagay dyan sa layout ninyo, ang mangyayari, uh, hindi matatawag sa code yung specific view na yun. Ano, halimbawa, dito sa ating layout, kailangan nating kunin yung input na name na in-input ng user kapag pinindot yung button. Ano? So, kapag anong nangyari, nawala ang ID ng button at ginamit natin sa code, magkakaroon ng error na hindi may execute ng tama na kapag pinindot ito, ganito yung mangyayari. Ano? So, hindi ma-retrieve yung input ng user dito sa text box na to. Kasi yun, nawala ng ID ito. So, ibig sabihin, hindi dapat mawalan ng ID lahat ng view na ilalagay mo sa layout. Common yun sa lahat ng views na meron sa isang Android application. So, some other attributes are, we have the ID, sinasabi ko kanina. We have the layout parameters, size, padding, and margins. No? So, yung ID, any view object may have an integer ID associated with it to uniquely identify the view within the tree. So, kung mapapansin natin dito, ayan, yung text view natin, ito yung ID niya. Ano? Pero sabi doon, integer ID daw yun. Ano? So, ito kasi, diba, alam natin na meron tayong R class. At yun yung file na nagkakaroon ng automatically generated content na nasa loob ng gen folder. Diba? Yung diniscuss natin last time, na we have the R Java file, na nandito yung R class, kung saan na-declare or na-generate lahat ng values or ID, identification ng bawat resources natin sa ating application. Like nitong text view na to, itong text ba na to,
dito na makikita sa r.java file yung integer ID na equivalent nitong text view na to. Na yun yung sinasabi dito sa dito sa statement. Ayan. Okay? So when the application is compiled, this ID is referenced as an integer, but the ID is typically assigned in the layout XML file as a string in the ID attribute. Ano? So makikita natin dito, ito ay string, pero yung katumbas nito sa R class dito, sige, open natin para makita natin. So yung text view 1 natin, ito yung text view 1 natin, di ba? Ito yung katumbas niya na uh, integer ID. Ano? Yan yun. Okay? So, yan na ngayon. Yun yung ID. Ano? Yun yung ID. Okay? Then, we also have the layout parameters. So, XML layout attributes named layout underscore something. Ano? So, basta meron kayong makitang layout sa umpisa noong attribute, ibig sabihin nyo na yung layout parameters. Ang example niyan ay layout weight, layout underscore height, layout underscore width, yung mga yun. Ano? So, ano pa ba? So, for example, ay, ayan. So, ito lahat yung mga layout parameters. Kung nakikita ninyo, we have plenty of them. So, meron tayong width, height, weight, gravity, margin, margin left, lahat ng klase ng margin, ano, meron tayong layout direction at saka layer type. I know, layer type is not included in that particular type of parameter. No? So, ito yung mga layout parameters. Okay? Ayan. Okay. So, pagdating sa layout parameters, ayan, kapag pinag-uusapan natin yung ating mga view groups, okay? So, di ba example natin kanina? So, for example, meron tayong linear layout dito na ginamit sa ating user interface. Then, pwede tayong mag-declare ng relative layout under that particular linear layout. Ano? So, since na si uh, relative layout ay dineclare natin or in-implement natin under the linear layout, yung mga layout parameters nung linear layout na yun ay pwedeng ma-inherit ni relative layout. Kasi siya yung nakakasakop dito sa mga view or view group na under nun. Ano? Ito ay contained inside the linear layout. So, ibig sabihin, lahat ng child attribute nito ay pwedeng gamitin itong mga child views na to and view group. Okay? So, yun. Pagkatapos naman, lahat ng kung yung relative layout ay nilagyan pa natin ng mga laman, like example, meron tayong button, text view, at mga text box, yung mga layout parameters naman noong relative layout na nagko-contain sa kanila ay ma-inherit naman nung mga views na yun. In the same way, kasi in the same way na sila ay kino-contain nung ganun na klase ng layout view group. Ano? Kasi pagdating sa code, hierarchy ang pinag-usapan dyan, di ba? Kung mapapansin niyo dito, ito yung parang parent tag, ano? Then under that, kasi ito start tag to, di ba? Then nandito yung end tag niya. Ano, kumbaga sa HTML sa HTML file, sa HTML tag, meron tayong start tag at meron tayong end tag. Ano? Tapos yung lahat ng laman nun ay content. Ito yun. So, ito ay contained sa loob nitong parent tag natin, which is the view group. Ano? Ito yung linear layout view group at ito yung mga under niya na child views. Ano? So, yun. Okay? Naiintindihan po ba ako ng maayos? Malinaw po ba ako dyan?
sige.